Alam mo na ba kung papaano ginawa ang peking video na ito? At bakit hindi maaaring basta nalang pumayag sa hair follicle test ang isang pangulo? Iyan ang mga bagay na ating bibigyan ng pinakamalinaw na kasagutan sa video ng ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman, baka naman pwede mo munang ilike itong video. Heto ang kumakalat na video ni PBBM at heto naman ang isang sample na ginawa ko kung saan ay pinalitan ko ng mukha ni Xi Jinping ang naturang video. At para magawa mo ito, ang kailangan mo lang ay isang AI tool na tinatawag na face swap video. Sa katunayan ay maaari mo itong gawin ng libre online at mas magiging klaro pa ang resulta nito kung gagamit ka ng mga professional application na may bayad kung saan ay mag-upload ka lang ng isang video at isang larawan na nais mong ipalit sa mukha ng nasa video at ang applications na ang bahalang magmanipula kung paano magmumukhang tunay na ibang tao ang nasa video. Ganyan lang kadaling gumawa ng defake video sa panahong ito. Gayon pa man marahil ang iba na hindi gaano updated sa makabagong teknolohiya ay mayroon pa ring agam-agam sa mga nakita nila which is hindi naman natin masisisi ang iba Lalo na kung matatanda na at hindi mahilig magbusisi sa kakayahan ng makabagong teknolohiya kung kayat ang ilan ay nadadala sa panibagong hamon ng dating pangulo na muling magpa test ang kasalukuyang pangulo pero sa pagkakataong ito ay hair follicle test na ang hiling ng dating pangulo pero bakit nga ba malabong patulan ng pangulo ang hamon na ito ng dating pangulo at para mas maunawaan natin ang lubusan ay alamin muna natin ang resulta ng forensic exam ng NBI at polisya sa nasabing defake video ng Pangulo. Ang forensic examination ng defake video ay proseso kung saan sinisiyasat ng mga eksperto ang video upang matukoy kung tunay o peke ang videong ito at ang mga hakbang na karaniwang ginagawa upang matukoy ito ay ang analysis ng metadata kung saan ay pinag-aaralan nito ang impormasyon sa metadata ng video gaya ng pecha at oras ng paglikha at kung anong uri ng kagamitan ang ginamit. Gayun pa man ang nasabing video ay sinadyang ipalabas lamang sa isang screen mula sa maiso gathering sa Los Angeles kaya't hindi ito basta matutukoy kung saan unang platform ini-upload ang nasabing solong video. Gayun pa man ang mga unang nagpakalat nito na pinaninindigang totoo ang video ay maaaring maging pangunahing sospek sa iskandalong ito at dahil nga tila planado ang pag-upload nito para makaiwas sa metadata analysis ay mga kaduda-duda na agad ang video. Maaari magsagawa ng forensic imaging ang mga eksperto kung sana ikukumpara ito sa lehitimong larawan ng nasa video at sa pagkakataong ito nga. Ang isinagawang forensic imaging ng mga eksperto ay nagpapakita ng pagkakaiba sa tainga ng Pangulo at tainga ng nasa video which is isang bagay na hindi mo basta mapapalitan sa parte ng isang tao. Ikatlo, ang authenticity verification kung saan dito ay nagsasagawa ang mga eksperto ng audio analysis o motion analysis upang tukuyin kung may mga hindi natural na aspeto o irregularidad sa video at dito nga ay maraming eksperto ang nagsabi Nakaduda-duda ang lighting at motion ng video. Bukod pa riyan dahil sinadyang i-upload dito sa isang screen lamang mula sa isang gathering ay mahihirapan ring magkaroon ng audio analysis ang mga eksperto patungkol sa orihinal na video. Kaya't sa makatuwid ay tila sinadya talaga ito. Kaya't kaduda-duda rin ito para sa prosesong ito. Ikaapat, source verification o ang pagsusuri ng pinagmulan ng video kabilang ang mga digital signature o mga digital na detalye ng gumawa ng video na obviously hindi madaling makukuha ang digital na pinagmulan nito dahil nga hindi ito direktang ini-upload sa isang platform mula sa social media. Gayun pa man ang gathering na ito sa Los Angeles at ang mga nanguna sa pagpapalabas nito ang magsisilbing pangunahing sospek sa iskandalong ito at malinaw na sinadya talaga upang hindi makuha ang digital signature ng nasabing video. Sa madaling salita ang mga hakbang upang matukoy ang authenticity ng video ay tila sinadyang hindi matukoy ng mga eksperto kung kaya't mas pinagtitibay nito na peke ang nasabing video dahil kung tunay ito ay hindi sila matatakot na isama ang audio ng nasabing video which is isa sa pinakamahalagang sangkap para matukoy ang authenticity nito kaya't malinaw na peke ang video lalo pa at napakadali lang gawin nito. Gayun pa kung ang lumabas sa video ay may kumpletong detalye ng audio, original na uploader ng solong video at accurate na lighting at motion ay doon pa lamang mauubliga na magpa test at sumailalim sa investigasyon ng Pangulo. Iyan ang tamang proseso na dapat sundin ng kahit sino, lalong-lalo na ang isang Pangulo. Iyan ang mga dahilan kung bakit hindi maaaring patulan ng Pangulo ang hamon ng dating Pangulo dahil walang sapat na basihan para muling magpa test ang Pangulo dahil bilang pinuno ng bansa. Siya ay may responsibilidad na pangalagaan ng dignidad ng kanyang opisina at ng bansa mismo at ang pagtugon sa bawat bintang na walang legal na proseso ay maaaring makasira sa pagpapanatili ng kanyang dignidad at kredibilidad bilang Pangulo. Dahil sa mga ganitong aligasyon ay napakahalaga na sumunod sa legal na proseso. Sa madaling salita ang pagpapatunay sa kanyang paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay dapat dumaan muna sa tamang proseso. Upang maging patas at wasto ang paglutas sa mga akusasyong ito dahil kung basta nalang papatol ang Pangulo sa hamong ito ay parang binali niya na rin ang proseso ng batas sa bansang ito na maaaring sa pamamagitan nito, ang lahat ng mapagbibintangan ay wala ng karapatang tumanggi kahit walang isinasagawang legal na proseso. Bukod pa rito ang pagpapahir follicle test kahit walang legal na basihan para isagawa ito ay maaaring lumikha pa ng mga panibagong issue gaya ng mas malawak na pagdududa, pagsasabutahe at marami pang iba. Kaya't napaka-importante na ang bawat hamon na tatanggapin ng kahit sinong tao, lalong-lalo na ang isang Pangulo na dumaan muna sa legal na proseso. At kung pagdudugtong-dugtongin natin ang lahat ng ibinabatong paninira sa Pangulo, ay malinaw na pamumuliti ka lamang ito dahil sa pagnanais ng iilan na mapatalsik ang kasalukuyang Pangulo. Kaya't huwag nang magpaloko nang sa ganun ay hindi na lumiit ang tingin ng iba sa mga Pilipino gaya ng tingin ng mga taong may kinalaman sa gumawa ng videong ito dahil iniisip nila na sa pamamagitan nito ay maniniwala agad sa kanila ang kanilang mga taga-suporta at maaaring may ilan na napaniwala talaga sa faking video na ito dahil hindi sila ganoon kaalam sa kakayahan ng bagong teknolohiya sa panahong ito. Gayon pa man ay posibleng ang videong ito rin ang gigising sa kanilang pagkatao na sa kasalukuyan ay kanilang mapagtatanto na matagal na silang niloloko ng kanilang sinusuportahan na pilit pinababagsak ang Pangulo.